Friends, no, dito pa rin tayo sa Motorrad Paco Manila. Papakita ko rin yung kayo ng mga repo yung mga yan. Ito naman yung mga brand nyo nila. Pasok ko sa lubayan dito sa loob. Tara, samahan nyo ako sa may Paco Manila. Ayan. Ito yung Rider 150 Fi nila. Ayan. 118,362 yung cash nila. Ayan yung PCX 160 apps ng 42,890. Yung flip naman 112 ay 81,890. Tapos gold ng street, no, 82,000. Ito yung old version. Ayan, gold. Ganun pa rin yung kulay nila. Kasi sa may motor trade, get yours now. Yung motorcycle, sigurado alaga ka dito. Ayan, tapos itong Mio Sporty nila 71,400. Ayan. Ayan, yung mga available na motor dito. May motor din na yan, Paco Manila. Yung mga presyo ng motor na ito sa repo at saka yung brand new. Okay mo yan. Salamat sa pagmamahal. God bless you. More power. Sa mga sabuting ko tayo. Bye bye mga inyo.